Hi, good day everyone. I am Joyce, 48 years old, a nurse educator and was diagnosed with breast cancer stage 2A last January 24, 2019. I decided to make this video not only to give you information about breast cancer, but to share my experiences before, during, and after chemotherapy and how to cope up with the physical, emotional, and psychological effects of being diagnosed with cancer and chemotherapy as well. To start with, magbibigay po ako ng konting kaalaman tungkol sa breast cancer. Ang mga impormasyon na isi-share ko sa video na ito ay galing or nagmula po sa mga libro, internet, articles, and journals na sinulat ng mga scholars. What is breast cancer o ano ba ang cancer sa suso? Ang cancer sa suso ay isang sakit o karamdaman na kung saan nagiging abnormal ang pagtubo ng cells or ng mga cells sa tissue ng ating suso. Ang cause or dahilan ng breast cancer ay unknown or hindi alam. Ang babae at ang lalaki ay maaring magkaroon ng breast cancer. Pero kalimitan, ang nagiging biktima nito ay ang mga kababaihan. Bakit? Dahil sa struktura ng suso ng mga babae. Sabi nga natin, ang cause ng breast cancer is unknown. Pero may mga factors na pwede nating i-consider at tandaan na maaaring magdudulot ng cancer o yung tinatawag natin na risk factors. Ano-ano ba yung mga risk factors? Number 1, personal history of breast cancer. Pag sinabi mong personal history of breast cancer, ang ibig sabihin, meron ka ng history or nagkaroon ka na ng breast cancer. Bumalik yung breast cancer. Yun na yung tinatawag na recurrence. Pangalawa, being a female or pagiging babae. Sabi nga natin kanina, ang kalimitan na nagiging biktima ng breast cancer ay ang mga kababaihan. Pangatlo, ang edad or ang age. Kalimitan, ang mga 50 years old and above, sila yung nagde-develop ng cancer. But in some cases, merong 30, 35, or 40 years old na nagkakaroon din ng breast cancer. Pang-apat, family history of cancer o yung tinatawag nating genetic. Kung meron isa sa pamilya ninyo natin na merong breast cancer, merong 15 na pwede mag-develop ng breast cancer ang isang miyembro din ng pamilya. Ikalima, physically inactive individuals. Pag sinabi mong physically inactive individuals, ibig sabihin, ito yung mga taong nasanay sa sedentary lifestyle. Ano ba yung sedentary lifestyle? Ito na yung walang ginawa kundi kumain, matulog, umupo. Kulang sila sa ehersisyo or exercise. Ika-anim, ang overweight or obesity. Okay, pag physically inactive ka, so ang tendency is usually yung mga physically inactive individuals nagiging obese sila or tumataba sila. So kapag mataba ang isang individual, malaki din yung risk na pwede siya mag-develop ng cancer. Ikapito, taking hormones. Okay, ano ba yung hormones na sinasabi dito? Ang hormones na binabanggit dito ay yung estrogen at progesterone. Ito pa yung hormones na pinuproduce ng ating ovaries. An example is yung mga pills at saka yung oral replacement therapy. These are tablets na kung saan it contains a large amount of estrogen and progesterone. Then, the last but not the least is drinking alcohol. Usually, yung mga individuals na umiinom, they are prone or they have the chance of developing cancer. Pero, hindi ibig sabihin na kapag may mga risk factors ka, magkaka-breast cancer ka na. Depende po yon. Sabi nga natin, the cause is unknown.
Ano-ano ba ang mga early signs ng breast cancer o ano ba ang mga simptomas ng breast cancer? Number 1, bukol sa suso. Paano ba natin malalaman na meron tayong bukol sa suso? O sa pamamagitan ng breast self-examination. Ano yung breast self-examination? Ito na yung pagkapa natin sa ating suso para malaman kung merong bukol o wala. Ito po ay ginagawa isang beses sa isang buwan, 3 to 4 days pagkatapos po ng um, menstruation. Pangalawa, pamumula, pamamaga at paninigas ng nipple. Minsan, nagkakaroon ng secretions o may lumalabas na dugo or nana sa nipple. Pangatlo, pagbabago ng size, shape at anyo ng suso. Ikaapat, yung tinatawag natin na orange peel skin na kung saan tumubo ang bukol. Ano ba yan orange peel skin? Okay, kung saan tumubo yung bukol, mapapansin na yung balat ay parang balat ng orange or yung texture ng balat na kung saan tumubo yung suso ay parang balat ng orange. Then, ang kalima, pananakit ng suso. Pag meron po tayong nararamdaman or meron kayong mga ganitong simptomas, kailangan magpatingin kaagad sa doktor para mabigyan ng agarang lunas because early detection may increase the survival rate. Ano-ano ba yung mga paraan para ma-diagnose or para malaman na yung bukol ay isang cancer? Number 1 is breast ultrasound. Meron din tayong tinatawag na mammogram, MRI, CT scan, at saka biopsy. Yung biopsy, yan yung pagkuha ng sample ng tissue sa may bukol at ito ay dinadala sa laboratory para matingnan or masuri. Meron pong dalawang uri ng breast cancer. Ano-ano ba yon? Number 1, yung tinatawag na nating ductal carcinoma in situ or DCIS. Ito yung kalimitang tinatawag na zero-stage cancer. The prognosis is good and usually the survival rate is 98 to 99%. Meron din tayong tinatawag na invasive ductal carcinoma. Yung invasive ductal carcinoma ay may 4 na stages. Ano-ano ba yung 4 na stages? Stage 1, na ang bukol ay 1 to 2 centimeters ang laki at ang cancer ay di pa kumalat sa buong suso. Ang survival rate ng pasyente na merong stage 1 breast cancer is 93%. Stage 2. Ang stage 2, ang bukol ay usually is 2 to 4 centimeters ang laki at ang cancer ay maaring kumalat na sa pinakamalapit na kulani sa suso at sa kilikili. Ang survival rate ng mga pasyenteng merong stage 2 breast cancer is 90%. Okay, meron din tayong stage 3. Ang stage 3, ang bukol ay more than 4 centimeters ang laki at ang cancer ay kumalat na sa mga kulani sa kilikili at sa malapit sa suso at pati na rin sa mga muscles. Pero walang ibang organs na involved. Okay, ang survival rate ng mga pasyente na merong stage 3 breast cancer ay 72%. Ang pinakahuli, yung tinatawag natin na pinaka-advanced stage is the stage 4 breast cancer. Sa stage 4 breast cancer, ang bukol ay mas malaki sa 5 centimeters at ang cancer ay kumalat na sa buong suso, sa kulani, sa ating suso at sa kilikili at pati na rin sa ibang organs na malapit sa suso tulad ng baga or lungs, liver or atay, gallbladder at matres. Ang survival rate ng mga patients na merong stage 4 breast cancer is about 27%.
So, ano-ano ba yung mga treatment or ano-ano ba yung panggagamot na ginagawa ng mga doktor para ma-increase ang survival rate ng breast cancer? Meron tayong tinatawag na surgery or operation. Yung operation or surgery ay may dalawang klase. Meron tayong tinatawag na modified radical mastectomy. Ang modified radical mastectomy, ito na yung tinatanggal ang bukol kasama ang buong suso. Meron din tayo tinatawag na lumpectomy. Ang lumpectomy naman ay tinatanggalan yung bukol, hindi ang buong suso. Okay, pag tinanggal ang buong suso, ang tawag doon is modified radical mastectomy. Ang pinaka-common na ginagamit na treatment ng cancer is ang chemotherapy. Ang chemotherapy, ito ay gamot na binibigay sa dextrose. Okay? Yung pagbibigay ng chemotherapy or yung gamot na ginagamit for chemotherapy, depende po yan sa doktor kasi meron silang protocol na ginagamit. Pero usually, binibigay siya at least 6 to 8 cycles. And yung 6 to 8 cycles na yon, usually binibigay every 21 days hanggang sa matapos yung 6 or 8 cycles. And another, after po ng chemotherapy, nagbibigay po ng oral medication ang doktor, yung tinatawag nating tamoxifen. Yung tamoxifen po, ginagamit natin sa mga breast cancer or sa mga cancer sa suso na ang dahilan ay estrogen at saka progesterone. Kapag positive po tayo sa estrogen at saka progesterone sa ating pathological result, so binibigyan po ng tamoxifen, iniinom po siya once a day for 5 to 10 years. Binibigay ang tamoxifen para maiwasan na bumalik yung breast cancer o yung tinatawag nating recurrence. Meron din tayong tinatawag na targeted therapy. Ano ba yung targeted therapy? Ito ay isang gamot din na binibigay na kung saan yung isang individual o isang babae ay HER2 positive. Ano ba yung HER2? Yung HER2, ito po ay mga abnormal na protein na kung saan nag-i-stimulate ito siya ng pagdami ng cancer cells or pagtubo ng mga breast cancer cells. So, binibigyan sila ng targeted therapy para pigilan yung pag-produce or pagdami ng abnormal protein para maiwasan din po or ma-prevent yung pagtubo ng mga breast cancer cells. Okay, meron din tayong tinatawag na radiation therapy. Yung radiation therapy, it is the use of high energy X-rays. Ang purpose po ng radiation is para patayin yung mga remaining cancer cells. Okay? So, yun po yung mga treatment na ginagawa para mag-increase ang survival rate ng isang breast cancer patient. Hanggang dito na lang po muna ang aking video kasi medyo mahaba na siya. So, sa susunod po, ipag-uusapan naman po natin kung ano yung mga side effects ng chemotherapy at paano po natin lalabanan yung mga side effects. I hope you have learned from this video and kung may katanungan po kayo, you can type them below and please don't forget to subscribe in my channel. See you sa aking part 2 na video po. Maraming salamat po sa pakikinig.